Sila ng gambal. Sige na. Ang ano ko lang. Mayong kulto. Ay, hindi mo ko makita. Kami lang subo Ay, na galing. Magaling. Ang galing. Pwede mo na malakat kami subo sa balay sa amiga na kaya wala kami mga kwarta. Dito kami matamang. Ang unisa nga mo dala model representing sa OFW. Budget ka rin. May budget. Hindi siya hamon nga manok. Ang inihay siya, manok-manok. Ako ang leader na ako. Ako na yung pangabulis ng mga OFW ni Singapore. Mga gwapa kami kung Domingo lang may nabas na to. Pero mas, mga ano naman kami na. Hindi ko na lang.